Okay, magandang araw mga boss. Sa video ito, papakita natin or isishare ko sa inyo yung daloy ng kuryente ng motorsiklo natin. Mula sa stator natin. So, nandito yung sakit ng stator. Wala lang yung stator natin pero nandito naman yung sakit niya. Nandyan naman yung kulay ng wire. Kaya, madali naman siyang uh, matandaan yung kulay dito. No, kasi sa stator nagsisimula yung kuryente. Okay, so nandito din yung ating Uh, ignition coil, battery, tapos starter solenoid, tapos itong sakit na papuntang tail light, yan, papuntang signal light sa likuran, tapos usian. Uh, fuse, tapos CDI, tapos dito yung ating uh, rectifier regulator, tapos yung mga sakit dito ng papunta ng headlight at saka yung papunta ng panel board no yung sa panel indicator natin so yung mga wire dito nandito rin natin yung placer relay okay so siguro sa video yung gagawin natin ng dalawang video ito kasi masyadong mahaba kung isang video lang yung gagawin natin para kung halimbawa alam nyo na yung part na to so yung sa second part na lang ang pwede nyo uh, panuorin. okay ngayon ah uh, kaya natin sinisiri yung ganito kasi Ah, uh, madami nagko-comment, sira daw yung headlight niya, wala siyang high and low. Ngayon, kung yun lang ang i natin, paano naman kung nasira yung ibang part niya? Unlike kung makakabisado mo yung buong wiring, yung daloy ng kuryente mula stator hanggang doon sa mga uh, signal light. Pag may nasira diyan, madali mong magagawa kasi alam mo yung flow ng kuryente. Okay, start na tayo. Okay. Mula dito sa stator natin. So, nandito yung sakit ng stator niya. Ayan. yan yung sakit niya. Ngayon yung dulo doon na wire. Ayan. Yan yung papuntang tail light. Sakit niya ng papunta ng tail light. So, huwag nyo muna ang intindihin yun. Dito muna tayo sa sakit ng... Uh, sakit ng paggaling ng stator. Okay. Kasi dito nagmumula yung ating kuryente. Okay. So, pag ganun. Mula sa stator saan po pumupunta yung wire na galing stator okay so tignan muna natin yung kulay ng wire na nandun sa sakit ng stator so dito mayroon ditong wire na kulay ito yung blue na mayroong uh, guhit na yellow yan. Blue. Kadalasan blue. No, may guhit minsan niya na minsan puti. Basta yung ganun na kulay na blue. Okay. ah uh, yan po yung galing sa pickup or pulser. No. Yan yung nakatutok sa ah uh, magneto. Yung nakatutok sa magneto. Yung magneto meron yan, relactor eh. Yung nakausli na maliit na sa labas ng magneto. Yung nakaganun ng magneto. Wala kasi akong magnetong dito hawak. So sa labas nun, mayroong konti na napagano na kwadrado. Ang tawag dun relaktor. Yung wire na yon nakatutok doon, ito yun. No? So kaya natin hindi pinupokus masyado yung camera kasi para makita nyo yung daloy ng wire. Okay, kaya in medyo tinataas natin ng konti yung a uh, ating video. Okay, so tanda natin yung basta blue. Yung katalasan yan, blue, bisan blue white, minsan blue yellow. Pag blue yellow na sinasabi, blue tapos yellow, malit lang yung stripe na yellow. So ang tawag doon ay blue yellow. Pag white, di blue white, hindi dalawang wire 'yun, isa ang wire lang siya. Pag ganito, blue na may guhit na yellow. So yan po ay blue yellow. No, lamang yung blue kaya blue una, una nating babanggitin. So blue yellow, yan. Ang pinupuntahan niyan dito sa CDI, yan. So mula dito sa stator sa pickup, or pulser, pumupunta yan doon. Yan. Ang punta niyan CDI. Wala siyang ibang pupuntahan kundi CDI lang. Okay, kaya wala kayong makikita nito na labas dito. Nakaganito yung kulay niya. No, ang punta lang niya CDI. So, yan. May makikita kang wire sa CDI na blue yellow. Okay, galing yan ng uh, stator sa pickup wire or uh, pulser. Okay, so alam mo na na ang galing pickup wire, papunta siya ng CDI. Okay, tapos mayroon pa dito isa, uli. Uh, kulay naman niya ay black-red, black na may guhit na red. So, black-red. Okay, yung black-red na yan, ang punta din yan, CDI, yan naman yung primary wire. Mula sa primary coil, ang primary coil naman, yung winding niya, yung rewind niya dun sa stator niya, pinong-pino. No? Mas pino siya. No? Pinong-pinong pino yung wire na nakapulupot dun. Tsaka mayroon siyang parang balot. Yun po yung galing sa primary wire. Ngayon, mayroong motor wala noon kasi hindi naman primary wire yung ibang motor eh. Yung mga battery operated, wala ang primary wire yon So, ito mayroong primary wire. no Kasi mayroon siyang primary coil. So, ito yung primary wire niya. Papunta rin yan ng CDI. Kaya sa CDI, makikita mo rin yung kulay na yon Yung black red. Yan No? So, may kulay kasi yan eh. Kaya hindi ka maliligaw. Okay? Ngayon yung pwesto naman dito, baka masabi mo na kung paano yung pwesto dito, paano yung pagkakabit. Kaya nga pag bumibili tayo ng CDI, kadalasan a, uh, tatanungin mo, sa uh, inaalam sa iyo kung ano yung motor mo. Kasi iba-iba yung pwesto, hindi pare-pare ang pwesto. Halimbawa, dito nang pwesto sa yung blue, dito nang pwesto. Maaring sa ibang sa ibang motor hindi diyan pwesto. maring nandito sa baba. Kaya pag bibili ka ng CDI, dapat doon sa brand ka magbase kung ano yung motor mo diyon nang bilhin mong CDI ngayon kung i-convert mo alam mo alamin mo kung saan yung pwesto niya kasi mamay magkapalit hindi aandar ah, okay so yun extra lang naman yun ano so dito dit tapos tayo tayo sa primary so ang primary at saka ang pri primary at saka pick -up wire ang punta nila CDI okay tapos meron dito green yan green na wire So, dahil ito ay pang uh, SYM, no ano siya, R green siya. Pero sa ibang motor, kagaya ng Yamaha, black sana yan. So, ang mga China motors, kadalasan green ng ground nila. Okay, so saan naman ang punta nitong green na wire na galing stator? Ang takbo niyan, papunta ng negative ng battery. Okay, pero makikita mo rin yan dito sa CDI. Yan. Kasi ang CDI mayroon siyang ground. Ngayon, ang ground ng motorsiklo, magkakakunikta yan eh. No? Marami ang, basta't yung mga ground, direkta rin yan sa battery. No? Halimbawa, nakakita ka ng ground dito sa rectifier regulator. Konektado yan sa battery. Paano natin may ipuprove na konektado yan doon? No? Ito. Yun dito, konektado doon sa battery. So, pwede naman natin testerin yan eh. Papakita ko lang sa inyo na konektado yan. Pagamit tayo ng uh, multi-tester. Okay. na natin yung continuity. Isisit natin dito sa continuity. So, para i-prove lang natin na konektado talaga yan. No? Hindi tayo hula-hula lang So, paano natin malalaman na uh, may continuity sila? So, mag, ibig sabihin, may kar magkarugtong. So, pag, pinig, pag pinagdikit natin ito, kakita yun sa tester, may ilaw. Yan. Tapos tumutunog. So, ibig sabihin, konektado itong dalawa na ito. Ngayon, mula dito sa kulay green, di ba sabi ko yung green magkakonekta. Okay. Ito yung sakit ng ano, ng rectifier regulator. Itong kulay green, lagay lang natin dito. Kahit magkapalit, okay lang. Kasi continuity lang naman ang tinitingnan natin. Yan. Tapos i-connect natin dun sa uh, battery, sa negative. Nakita nyo? Yan. So, konektado kasi yan. So, ganun po ang ground. So ang ground uh, konektado sa CDI, konektado din dito. So ganon po ang trabaho ng ground. Okay? Sa susian, tignan din natin sa susian. Kung mayroong connection dito. Sa susian kasi mayroong ground eh. Pero ibang motor walang ground ng susian. Sa mga primary type na motor, mayroong ground ng susian. Ano yung purpose ng ground ng susian? Yan yung pagpumapatay ng makina. Once na kumunik yung black-white na to na wire, kumunik sa green, pag sinusi mo na gano'n, pag inop mo, pag uh, i-off mo siya, naka on Pag i-off mo, kumukunik yan yung uh, black-white sa green. Kaya namamatay ang makina sa mga primary type na motor. Pero kung battery operated, hindi naman gano'n. Wala silang ground sa susian. Kaya naman namamatay yun. Nade-disconnect yung mula uh, battery papuntang accessory. Nade-disconnect yung uh, battery kaya namamatay yung CDI kasi wala sang supply sa mga battery operated na motor yon. Okay, so ang chinecheck natin yung connection dito kung konektado dun sa battery. Kasi may ground sa battery. So ilagay lang natin ulit dito sa ground. Yan, nakita nyo. Kita yung sa tester natin, umiilaw siya, tumutunog. Kasi konektado itong negative, yung ground nito, konektado yan doon. Okay? So, nagkaroon na kayo ng counting idea sa connection. Okay, so, dito na tayo sa uh, green. So, dalawa na lang ang, dinat ang nandito. Tapos na tayo dito sa iba. Okay. Itong yellow, yan. Yan naman yung light coil. Itong yellow wire. Madalas yan, yellow. No. Pag yellow, ang takbo naman yan, ang punta naman yan, papunta ng rectifier regulator. Yan. Okay. So, mula sa stator, tumakbo yung kuryente doon. Pumupunta siya dito sa rectifier regulator. Kaya meron kang magkikita yung wire na yellow dito sa rectifier regulator. Okay. Saan pa ang takbo niyan? Ang, punta, ang pinupuntan pa niyan, papunta yan ng switch ng ah uh, headlight. Okay? Papunta siya ng switch ng headlight. Kasi ang ilaw nito ay sa mga ganito na motor, ang ilaw niya ay stator drive. So mula stator, pupunta siya ng uh, rectifier regulator. So, kasi sinasala niya rin yung sobrang kuryente. Okay? Tapos, dito, dito din nakakabit yung, sa, kung babalatan mo to, may mayroon so nagsasangayan dito banda kung babalatan mo yan pumupunta yan doon sa may switch headlight switch okay kaya dito sa headlight switch meron ka makikita dito ito yung switch niya ito yan yan Meron ka makikita yellow wire kasi galing niya ng uh, rectifier regulator. No, mula mula sa stator pumasok dito, tapos tumuloy din yan dito. No. So bakit mapapansin ka na mayroon nag sanga-sanga uh, kasi mayroon pa siyang ibang pinupuntahan. So sa next video alamin natin yung yung pinupuntahan pa niyan. Okay? So inalam lang muna natin yung mula stator. Okay? Sunod natin yung na, puti, no, yung white wire. Yun naman yung charging coil. Okay? So mula dito sa stator, yung white wire, ang takbo niyan, pinup ang pinupunta ng wire na 'yan dito din sa rectifier regulator. Okay? Kaya mayroon kang makikita sa rectifier regulator na white wire. 'Yan. So mula doon sa stator, pumupunta siya sa rectifier regulator. 'Yan yung charging coil. Okay? Tapos, sa rectifier regulator, mayroon kang makikita red wire. Okay? Saan naman itong red wire? Saan naman ang punta niyan? So, yung green sa battery. Yung pula, sa battery din yun. Kaya lang, sa positive naman siya pumupunta. Okay? Pero, bago siya dumating ng uh, battery, dumaan sa fuse. Ito, bago dum, bago pumasok doon, dumaan sa sa fuse. Okay? Ganun po ang connection niyan. Kaya pag once na naputol yung fuse natin, hindi na maka, hindi na makakargan yung battery natin. Okay, ganun po 'yan. Pero pwede pa ring mapailaw 'yan pagkas na umaandar yung motor natin kasi pagdating naman dito Meron siyang accessory wire na eh, Nasusupply yan pa rin yung kulay black na wire ng susiyan eh. Dito. Yung black wire dito. O, pag umaandar. Pwede pa rin. Mag, magkakaroon pa rin tayo ng ilaw. Kaya lang. Yung, yung mga signal light. Magkakaroon pa rin yan. Signal light. saka yung. Uh, ibang parts doon. Kaso lang. Hindi siya stable. Kasi disconnect siya sa. Ano eh. Sa battery. Once na pumutok lang. Fuse natin. Okay. So. Ganun po ang. Daloy ng. Kuryente. Ngayon. Dito na tayo sa. Ah. Uh, tapos na tayo sa rectifier regulator. Tapos na rin tayo sa dito sa stator na pinanggalingan. Dito naman tayo sa CDI. So, yung primary, tapos na tayo, alam natin galing siya doon. Tapos yung pickup wire galing din siya doon. Ito. Tapos yung green ground, konektado sa battery. Okay? Tapos, meron dito black white na wire. So, bali, animang wire nito. Yung black-white na wire, black-white wire, ang punta niyan, susian. Yan, sabi ko kanina, yan yung pumapatay ng makina sa mga uh, primary type na motor. So, ang pinuntahan nyo lang lito dito lang. So, mula dito, kung babalatan mo yan, pumasok yan dito. Yan. Tapos, ang nandito pa yung ah... Uh, red ay black yellow na wire so saan naman ang punta nitong black yellow yung black yellow papunta na yan ng ignition coil dito na yan pumupunta yan kaya dito sa ignition coil makikita mo mayroong black yellow yan no? black yellow na wire galing yan ng CDI Eto yung green, saan naman galing? Battery. Okay, negative kasi yan eh, ground. Pero mayroong motor, isa lang ang wire. Ano? Isa lang, ganito lang. Itong itang, isa kasi, ground. Nasa tornilyuan yung ground niya. Pag once na isa lang ang wire na ignition coil, positive lang yun. Yan lang yung galing ng, galing ng CDI. Yung ground niya, yung tornilyuhan. Kasi nakadikit sa bakal yun ang bakal kasi, ang chassis, dinadaluyan ng ground yan kasi yung galing ng battery na negative. Mayroong isang wire na nakakunik sa chassis. Kaya mayroong ground ang body, ang chassis ng motorsiklo. Okay? Ganun po yan. So, ulitin lang natin yung connection dito. Black-white, papunta ng susian. Tapos itong black red galing ng stator, primary coil. Black yellow papunta ng ignition coil. Ito. Blue yellow pick -up wire. Galing pick up wire sa stator. Tapos yung green ground. Okay. So siguro yung hanggang dyan lang muna yung ating uh, video. No. Kasi masyado nang hahabas siya eh. At na alam na natin yung mga papunta ng ignition coil. Alam na natin yung papuntang CDI. Papuntang rectifier regulator. At saka yung papunta ng susian. Sa susian natin, ah, hindi pa natin na ipapakita yung ano pala. So, dugdag natin yung ah, red wire. Yung red wire, galing ng battery yun. Dumaan sa fuse yan. Pag, pag once na Uh, pumutok ang fuse, walang power ito. Okay? So ito, nakapatay ang susian or naka-off o nakabukas. Laging may power tong kulay red na wire. Maliban na kung pumutok ang fuse. Kaya pag tinik mo to na naka-off siya, tapos tinister mo to walang power, putol ang fuse mo. Okay, yun lang yun. Pero pag naka-off man siya or naka-on, tinis mo to may power okay yung fuse mo. Okay? Or maaaring disconnect kung halimbawa hindi mo na wala dito. Maaaring na disconnect lang doon. Hindi naman pumutok pero di lang maayos yung pagkakabit. So, ganun po ang pagkatest niyan. Ngayon, ito namang uh, kulay black. Sana man ang punta niyan. Yan na yung pumupunta ng mga accessory wire. Yan na yung uh, dyan na nakakabit yung ating mga plaster relay. Tsaka yung iba-iba pang mga connection, kagaya ng uh, brake light, dito na galing yun. Okay? Pero sa ibang pagkakataon natin uh, gagawa ng video yan, yung about sa wire na yon, yung mga papunta na ng headlight, kasi masyado nang maaba yung video natin. Okay? So hanggang dito muna yung ating video at least na alam nyo na yung connection ng uh, mga nauna nating nabanggit. -na okay? So abangan nyo yung ating next video mga boss. Maraming salamat sa inyong talk Bye to bye-bye